Hi guys! Welcome back to my channel. For today's video guys, mag-Q&A na naman tayo. But before we start, I just want to apologize to my background kasi kung doon ako sa loob, medyo maingay din. Dito, maingay din. So ngayon po, nagbablog po ako kasi medyo wala pa pong tao bumibili. Din ako yung tindera. So pasensya na po sa background kasi wala na po talaga akong time na mag-vlog. So dito na lang ako nag-vlog kasi medyo ngayon vacant time po. Medyo wala pa pong bumili. So, first of all, may katanungan dito si Nathalie Kint. So, yung question guys is, kinsa imong favorite local YouTuber? So, first of all, madami na pong mga YouTuber ngayon ng mga sikat na isa na din po doon ang Jamil and yung mga makaganda, si makagwapo. So, first of all, sa local talaga yung Jamich. Pero yung nangyari po noon sa love team nila parang nawala kasi nawala na po si Jamil. So, ngayon yung ang may sagot ko lang po sa question mo, Nathalie, is ang favorite local YouTubers ko po talaga ay ang Jamil. Kasi marami akong na video na nakita sa kanila na sobrang natuwa talaga ako mga kalokohan na ginagawa nila. So, balik na naman tayo sa question. So, question na naman to ni Ate Angel Ibua. So, shout out sa iyo ate and also subscribe her channel Angel Ibua. So, yung question guys is, kinsa imong crush? So, first of all, I don't have crush on any of them. So, akong crush po talaga. Then, but, meron po akong na-idolize sa mga artista lang po talaga, honestly. So, yun na po yung sagot ko. Hi sa'yo, ate. And then, kay Sammy TV, sorry, daming tanong si Sammy dito, mga 4 na katanungan ni Sammy. Shout out sa'yo, Sammy. And also, guys, please subscribe her channel. Medyo konti lang po talaga yung subscribers niya. So, help her talaga. So, question niya first is, NBSB ka ba? First of all, Sammy, ang maisasagot ko talaga sa'yo is, oo. Since hanggang ngayon now, I'm already 18 but I don't have boyfriend. So, wala pa talaga. Per yun. Kung meron man, joke lang yun. So, second question na naman is, how do you feel when you vlog in public place? So, medyo mahirap po talagang mag-vlog. Mahirap po talaga mag-vlog sa public place kasi nga po, baka sabihan ka ng baliw kasi ikaw lang yung nagsasalita mag-isa na wala kang kasama, mga ganyan. So, medyo mahirap po talaga na mag-vlog na public. So, ngayon, private na nga lang yung nagbablog ko kasi medyo nahihiya pa talaga, hindi pa ako sanay kasi nga po, mahirap po talaga kasi nga po, beginner pa akong vlogger. So, third question naman kay Sammy, sobrang dami talaga ha. Kung sakaling maka 1 million subs and views ka, so anong gagawin mo para mapanatili ang mga taong nanonood sa'yo? First of all, gagawin ko po sa mga supporters ko po talaga is, I can make more videos para mas lalo silang gaganahan sa mga videos ko. Gagawa ako ng mas maganda talaga, more videos to come, and then aalagaan ko yung mga viewers ko kasi sila yung dahilan kung bakit ako nagbablog kasi nga po sinusuportahan nila ako. Then magpapa-giveaways din po ako para naman po mas lalo pa silang gaganahan sa vlog ko. And then fourth one, question ni Sammy guys is, ngano nauso ang pineapple sa Pilipinas? So, wala jud ko baluan ha kay first of all, I don't wala jud ko talent about research god. So, if mag-research man galing ko, about lang gito sa klase. So, the pineapple, this fruits, mga prutas dire sa Pilipinas, ang pinakadaghan gyud kung wala ko na mistake is ang bukidnon. So, ang bukidnon, ang
ang more nga daghan produkto is ang Bukidnon, daghan kay pineapple dadto guys. So kung mo visit mo dadto, daghan jud kayo pineapple. So pero wala pa ko kabalo sa uban ng mga ano bitaw kung ngano na uso sa Pilipinas ang pineapple, just because karon na mga latest na balita. So kuan jud katong mga SPG, so wala jud ko kabalo ana guys, wala jud ko hanaw, I'm innocent talaga about that. So question naman tayo kay Nelski Nation Vlog. Pa-subscribe ng vlog din niya guys. Nelski Nation Vlog. So, question niya is, lights on, lights off, and why? So, based akong kani, di ba, gibasa na gid nako. Lights on, i-on mo. Lights off, i-off mo. And then, wala na explanation. Hindi ko napapahirapin yung sarili ko. So, pasensya na po talaga sa nanood sa vlog ko kasi hindi talaga ko fluent talagang magtagalog. Kasi nga, I am pure Bisaya. So, sa hindi nakakaintindi po talaga, pasensya na po talaga. And then, adjust na lang din po kayo. Then, the last one, Carlson. It's me, Carlson, yung vlog po niya. So, his question guys is, pag makatulog ang lamok, lalamukin din ba? First of all, obvious. Kasi nga po, lamok na sila. Bakit pa sila mag-inunaya sa kagaolingon nila kung lalamukin ang sarili nila? And then, thank you so much guys for the response about Q&A. And thank you so much for watching my video. And keep on supporting my video because I have a lot of videos that I will be posted. And then, sorry guys because how many weeks na hindi talaga ako nakaka-upload kasi nga po sobrang busy. So for today may time ako then pinopost ko na po, diba? So ngayon, thank you so much and shout out sa inyong lahat. Shout out din sa Bisaya YouTuber vlogger. So, shout out sa inyong tanan dara guys, sa mga Bisaya. Shout out sa inyong tanan and to all my supporters. Thank you so much. Keep on supporting my vlog sa mga kalokohan ko. And if you want more video, just comment below, react, anything, subscribe also if you kanang wala pa ka naka-subscribe. Pag-subscribe na guys, dali ninyo sa sorry for my OA na talaga na OA na talaga si ako. So sorry for guys kasi we dili man jud ta perfect na tao, diba? So I just want to be happy and to my life to be happy. Sorry kasi hindi talaga ako masyado talagang magaling mag-English, especially ang Tagalog guys. Hindi ako ganun ka-fluent talaga mag-Tagalog. So, pasensya na din po sa mukha ko kasi nga hindi pa po ako nagme-makeup. Hindi ako nagme-makeup. When I started vlogging, hindi talaga ako nagme-makeup guys. Kasi nga po, baka masira yung mukha ko. Ayoko pong masira yung face ko po. Kahit ganito lang po ako, kahit hindi ako masyadong maganda. But I have confident na pakita ko yung mukha kung ano ako, confident na ako doon. Mas gusto ko yung natural beauty kaysa may makeup kasi nga madali talagang maano yung mukha mo pag palagi ka pong nagme-makeup, talaga masira, baka ganun. So much better lipstick, pero hindi din ako nagli-lipstick, diba? Originality to guys. Hindi ako nagme-makeup, hindi ako nagli-lipstick and anything. And also, thank you so much guys for watching my video. Sana po masaya kayo and marami pa po akong video kasi nga po I am a vlogger na po. And then gusto ko po na mag-grow din po yung channel ko even though I am not rich kids kasi nga po you know, dito lang ako, diba, ganun. So kahit hindi ako mayaman at nagbablog ako, wala namang ano dun. So I just want to share na lang po yung mga videos ko kasi nga po para din ma-enjoy yung life ko. So sa nagtatanong dyan, comment lang po para sa next vlog ko. And thank you so much. I love you all.